Ilagay mo ang mata sa pagsubil ng dahas. Bumangon ka, labanan ng karahasan. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Babae ako, kayang pamunuan, magdesisyon para sa karamihan. Mekanismong dulot ay pagunlad, sa kababa iyong ipatutupad. Sa usaping ekonomiya, sa lahat ng pagtaot ng media. Sa kabataan, sa kalikasan, kasama ng buong sambayanan. Babae akong may panindigan, di matitinag kailan pa man. Babae ako na may karapatan, may boses, may kakayahan. Malakas ang loob, pusong totoo, kayang-kaya ko, sinuwan ako. Sa buong bansa at buong mundo'y pagsigawan, sinuwan ako. Let's break some barriers this afternoon. Welcome sa Breaking Barrier, an iyo taramdan sa kada Huwebes. Dede sa aton estasyon, DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Iningaton programa nakapokus sa pagpaduso sa gender inclusivity and development. Ako, niyo God Warrior host, Suzette Pretencio. Ngan ako niyo God Warrior host, Charmaine Perito. Ngan durungan kita nga mag-explore sa magkaduro dilain, ngan insightful nga talakayan, thought-provoking interviews, ngan inspiring stories nga nagcha-challenge sa stereotypes ug pagpaduso sa boundaries sa societal norms. Sa kada episode, pagharampangan naton ang transformative power sa gender-inclusive development,
pag-explore kung paano i-break down ang barriers and stereotypes pakadto sa mas gender-inclusive nga komunidad. Ngayon breaking barrier, and you go-to destination para ma-inform ka mo ngan makag-engage sa ever-evolving landscape sa gender and development. Yes, nga naton oras 7 minutos sa naglabay sa 2:00. Ngan sa aton pagpadaso sa aton gender inclusivity, kaupod liwat naton mga God of Warriors, sa naton mga kasugbong dito sa Master Control. Kaupod naton Sir Charmaine Perito. Ngan si Engineer Francis Marnie Balvas. Yes, once again, welcome sa nga tanan nga namamati sa aton yan na sa radyo, mga namamati og nakikita sa aton sa FB Live and also sa aton YouTube channel, di ba? God Warrior Charmaine. Oo. So, welcome sa usa na liwat nga mahinungdanon nga empowering episode sa Breaking Barrier nga kundin aton pagharampangan ang mga istorya san pagbabag-o, pagpangalimbaso gano ngan pagkamanilang puson linabinasan naton mga kababayan, especially ngayon nga Marso God Warrior Charmaine aton gin sa linurog and National Women's Month. Yes, tama ka no dida, God Warrior Suzette. And yan ang bulan Marso, iniin panahon nga pagkilala sa napaka-importante nga kontribusyon sa mga kababayan sa iba-ibang larang, tikang sa ekonomiya, sa edukasyon, sa panlawas ngan syempre sa good governance. Yes, ngan sa usapin sa good governance God Warrior Charmaine, di man good naton mawawara nga ang mga kababayan in padayon nga gin-overcome nera an iton nga mga challenges nga damo ang nagbabasag sa mga stereotypes, diba, especially nga pag masaring pag leaders diba, usually yung mga kalalakin ada sa mga leadership position nga nato nakikita sa siningaton moderno nga padayon nga ini naton mga kababayan in leadership position is sira inagpapamatuod nga kaya nga mamuno sa mga kababayan, kaya nga mamuno sa mga leader nga mayadasan integridad nga dedikasyon. That is why sa aton episode yan nga adlaw, makakaupod natin usa nga huwaran nga babayi sa governance usa nga leader nga may damalasakit sa serbisyo publiko. Siya mao ang City Local Government Operations Officer CLGOO sa Department of the Interior and Local Government DILG Calbayog City. So, good afternoon, Ma'am Gretchen May Corrales. Yes, again, good afternoon pa, Ma'am Gretchen May Corrales. So, tigaman good kita po, man DILG or Department of the Interior and Local Government pa, is dako talaga ang papel sa pagpapatuman sa mga programa ng polisiya para sa mas mahapsay nga mauswag nga pag-administrar sa pangobyernuhan sa aton mga lokal nga mga gobyerno aton mga LGUs. Mao nga yan nga adlaw aton hibaruan an istorya po niyo Gretchen especially in nga Women's Month special po actually is we invited mga remarkable women dito sa summer nga kundiin talaga man gud dako an era naging impact sa aton komunidad. Ngan usa ko po sa panurihan nga episode very special kay about sa governance po so aton tikangan po aton pagrestorya Ma'am Gretchen. So can you start po to share a little bit sa nimo background nga journey sa public service po? Paano ka po nga paano po nagtika nga nimo career sa governance ngan public administration? I first entered the department, the government service actually, with the formerly Samar State College of Agriculture and Forestry, which is now NWSS San Jorge campus. And then after a year, I transferred to the DILG and I had worked with the DILG since. So I've been with the department for 20 years now. And slowly I was assigned to different provinces. Actually, this is my second province and this is my 8th local government unit I've been assigned to. And Calbayog City is the first city which I have been assigned to. So I have been with Calbayog City for more than 3 years now. And yun.
I believe that's how I started working with the department, and also promoting gender and development as one of the functions of the department in overseeing the implementation of different programs, especially in mainstreaming gender and development in local government unit operation. So yes ma'am, na-mention mo 20 years ka na sa public service. 21. 21 years sa 21 public years. service. Pero in the early years po ba sa iyo pagtrabaho, naka-encounter po ba ka mo like personal struggles, sugad sa gender bias, ano? Good thing with the DILG, being one of the department which is the main implementer of gender and development. In fact, again, bagahan, this was not among amon usang struggles being a woman in the department. In fact, I believe in the department right now there are more women members of the department as compared to men. Medyo manggod again with the trainings that are being conducted as for us DILG employees, mas aware kami amon mga rights, and then of course we also push for the awareness and implementation women's right, equality of women's right aton society. So far baga wala man nakita naging problema. That is good to know po, kasi the fact po nga mas damo na ang kababayin-an sa DILG, Yes. just goes to show nga talaga nagbago na an avid san panahon, kasi yan na damo na nag-overseas sa aton mga LGUs, diba? Tapos mga kababayin-an pagod. Yes, Nagpapado. So, anyway, aton oras 14 minutos sa naglabay sa 2:00. Mabalik kita nga naton pa mga kaupod si Ma'am Gretchen May Corrales, aadiana yan mga pipira nga mga pahibaro. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Kalbayo, DYOG 882 AM. Hindi lang dapat basta matibay, maganda rin ang loob at paligid ng bahay. Ganito ang Valley View Township na may malaparking disenyo sa Misamis Oriental, Mindanao. Higit 10,000 pamilya ang mabibiyayaan nito. Ipinatayo bilang bahagi ng Pambansang Pabahay Program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ipinatayo bilang bahagi ng Pambansang Pabahay Program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Hindi magtatagal, ang 4PH project na ito ay magiging isang tunay na pamayanan at isang kumpletos rikados na komunidad. Sa bagong Pilipinas, bahay na disente at malapit sa lahat ng pasilidad. Yan ang ating hinahangad. Para sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Mindanao, binigyang prioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Road Network Development Project in conflict-affected areas. Ito ay 177.34 kilometers access road na magkokonekta sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao patungo sa mga katabing rehiyon. Pinondohan ng 12.86 billion na tatapusin sa taong 2028. Kung dati dugo ang dumadanat dito, ngayon kaunlaran ang dumadaloy. Sa bagong Pilipinas, tinututukan ang pagpapaunlad ng mamamayan para sa pangmatagalang kapayapaan. Isang karangalan para sa ating bansa na mabigyan ng certificate ng World Health Organization para tumulong sa mga sakuna. Ang Department of Health binuo ang Philippine Emergency Medical Assistance Team sa ilalim ng Health Emergency Management Bureau. Tayo ang kaisa-isang bansa sa ASEAN na may 3 kinikilalang emergency team ng WHO. Ang Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium, PEMAT Metro Manila, Jose B. Lingad Memorial General Hospital, PEMAT Luzon, at Eastern Visayas Medical Center, PEMAT Visayas. Bilang bahagi ng Mutual Defense Treaty, mas pinagtibay pa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos sa pagpapaigting ng seguridad at regional stability. It is rooted in a long history, built upon shared values and strengthened by mutual respect as equal
and sovereign partners. Sa Mutual Defense Board, Security Engagement Board, pinalakas ang kooperasyon ng Armed Forces of the Philippines at US Indo-Pacific Command. Marami na nakikinabang sa 11.6 kilometers na Samar Pacific Coastal Road Phase 1. Higit 5 oras ang natitipid ang mga motorista mula sa Katarman, kaya malaking ginhawa ang dulot nito sa mga biyahero. With the opening of this road and its bridges, the development of Northern Samar's rich agricultural lands and bountiful fishing grounds will follow suit. Sa ngayon, patuloy ang konstruksyon ng Phase 2 ng Samar Pacific Coastal Road Project na nagkakahalaga ng 6.34 billion pesos. Inaasahang matatapos ito sa 2029. Aton oras, 18 minutos sa naglabay sa alas 2. Kamuin padayon nga namamati sa aton programa Breaking Barrier dinila sa aton estasyon 882 kHz DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayo. Ngan sa pagpadayon sa natin pag-restoryahay. Kanina ma'am, na-mention mo po nga so far po sa DILG mismo wala ka po naka-experience ng gender bias. But however po, sa imo po pakig-engage sa imo mga constituents, sa mga LGU, so like sa mga mayors, have you experienced po dida po nga part nga bagan may gender bias, like iton ba nga bagan maybe they are not comfortable or parang bagan na trust nga you can lead them because nasan sa imo role. I believe when we enter the department, we are manggod before we are exposed to our job. We are trained by the department nga makipag istorya and how to coordinate with other people and different types of people, because regardless kung ano ang amon hin gender, we have to deliver an amon hin trabaho. And in as far as my experience in dealing with local government officials, siguro may ada ako ibang mga instances, but I as much as possible I try to shift the focus on the delivery of functions, the delivery of what is required of the local government unit. On the personal side, siguro, but as much as possible kasi, I try to separate an akon hin personal nga kinabuhi and an akon hin professional nga persona, because I am not there to represent an akon hin kalugaringon, but I am also bringing with me the department. So far, bagahan waray on the personal side, because I'm standing on the department, but siguro on the personal side, but I try to brush it off. There were some mga instances, but I believe siguro that's part of doing the job, but there were some instances, but again, I try to focus on what is more important rather on my personality. But yes, there were some instances. So ma'am, kadi kita sa iyo trabaho sa DILG. So na-mention niyo kanina, ang opisina mismo is usa sa mga nagpapadususan gender equality. So like, nano po ba ang mga main responsibilities sa DILG sa pag-strengthen sa governance sa aton LGUs? Okay. In terms of the implementation of gender and development, the department monitors and assess the gender and development plan of the local government units. So like in the case of city, of the city Department of Interior and Local Government, the city operations office, we monitor or we assess the GAD plan and budget of the barangays. So before approve an irahin budget, kinahanglan amon makita an irahin GAD plan if it is in compliance to the GAD plan and budget, the guidelines and the preparation of the GAD plan and budget. In the case of cities and municipalities, they are being assessed by the DILG provincial office, whereas the provinces, it is the DILG regional offices who monitors who checks the GAD plan and budget. So and that is ahead of the year before ma-implement. So
diri luwat na approvean irahin mga budget kun waray certification from the DILG that the annual budget of this local government unit naka-incorporated to an ira God plan and budget and is in accordance with the guidelines and preparation of the God plan and budget. Ma'am, actually kay sa to nagtrabaho ko sa accounting office sa dida sa LGU Calbayog. So monitor namon kay kin gamit niran budget sini. So may iba nga mga barangay nga diri nagpapatuman sa mga proyekto, may napasubra ra budget na naman pa niyo kinihimo siton. And not just on the God plan and budget, we also monitor the accomplishment report of these barangays in terms of the implementation of the God plan and budget. Unfortunately, ang God accomplishment report, after na namon ito nakikita an usa ka tuig, but these reports are being endorsed to the Commission on Audits. For the Commission on Audits to conduct an irahin kung ano an irahin recommendation as to the implementation of the barangays and ini nga aton God plan and budget. Further, we also took notice ini nga aton mga barangays nga gingkikita kasi ito namon the plan vis-a-vis the accomplishment report kay diri namon gina-approve an irahin plan for the next year if they will not submit to us an ira accomplishment report. So natatanding gihapiton talaga namon an irahin plan vis-a-vis kun ungod manggod nga nag-implement hera basen ira submitted nga accomplishment report. And we call the attention of these barangay officials nga you look into the implementation of your God plan and budget and of course recommend to them nga kung diri niyo may implement ayun yung ibutang dida. Kaya eventually this will be included talagahan irahin audit reports and of course pag kuha na nga ni an mag-istorya everybody listens. So I hope ani nga atonhin mga barangay officials be reminded han irahin pagtrabaho ko na anhunira an pag-ayosan irahin mga transactions nga kung ano ang nakabutanghan plano as much as possible amo kuntan ira i-implement. Be guided with the plans which they submit also to the office. And huna kaset nira nga diri ada kami nag-check. We check not just the barangay level pati gihapon ang city and the provincial level kasi nasubmit iton. In the case of the cities and provinces adto kasi online and may portal and amon and karan gender and development plan kundi gini-encode nila dito ang irahin plan. So and then they also are required to submit the accomplishment report for the previous year. Nakikita liwat namon dito diri laan karan barangay also ang city, municipality and the provinces. So far po sa implementation po last year kay tatapos naman po. Nakita na po ba niyo an accomplishment po and where is it now po and ito nga sa plano po and nakikita po nafi-feel ba kasi kung sa grassroots po sa tingin po niyo po sa iyo assessment and sa iyo pag-monitor iton ba nga mga GAD projects is it effective pag-abot na sa grassroots level? As of yan na, the deadline of the submission of the God accomplishment report actually is yan ang next Monday pa, March 31, 2025. Also in para gihaponhan cities and municipalities and the provinces. We are gathering as of yet kun an aton mga God accomplishment report and aton mga barangays but waray pa iton hira ka kompleto. So far, reasonable ngan talaga nahahaom man liwat ang implementation, although we cannot expect much from our barangays because that's only 5% of their nata. Diri man good sugad hiya kadako but again at least may adaman nahingangadtuan an atonhin mga 5% nga gender and development programs an aton mga barangays in as far as an amo nahikitaan. So crucial talaga an implementation han atonhin mga barangay officials and of course an irahin faithful compliance han mga plans nira kay with the number of barangays we have in Calbayog City diri talaga itnamo nalilibot. I can admit to that but with the reports nga ginsasamit amon and we conduct quarterly visits sa natonhin mga barangays random la iton we do not announce kay para natonhin mga barangays na sasabtan namon kung talaga nagtatrabaho hira regardless kung may nabisita or waray mabisita ha ira regularly han irahin trabaho. So far maeda kami hinakitaan nga ibang mga barangays na talaga faithful compliance han irahin trabahoon kay nga tanan man ito namon gingkikita
And also with the report submitted to us, so far so good. Pero may adala talaga mga pasaway nga mga barangays nga bisan nakapira na namon to di sige namon balik-balik nga to may adala gihapon hinbaga nasahi nga mga barangay officials. Nano po ba yung mga klase nga programs or policies na papatuman or kinahanglan ni implement sa kada barangay? In as far as gender and development is concerned, we gave them the leeway kung ano ang i-implement ng program. Of course, following the guidelines and the implementation of the gender and development plan. But mostly, ang amo nakikita is of course an operation ng aton. Kasi these are, an aton hin vowsy, amo kasi ito na aton hin dapat tutukan. Labi pa kay, these are programs and projects nga nakakabulig pa in the implementation han aton hin mga katungudan atong kababayan andi daha barangay. Also, of course, we look into the implementation han aton hin mga gender sensitive nga mga programa such as an aton hin gender sensitive nga implementation ng lupong katarungan pambarangay. Also, an aton hin like yan na nga bulan we are celebrating the Women's Month nga at least man lang makigduyog man liwatan aton hin mga barangays diri la ang syudad han pag-implement han Women's Month nga matagan man liwat hin special nga pagtagaran aton hin kababayen labihin niya ang mga panahon but not just inak nga panahon kunta kada bulan kunta. And of course again we are limited with the natahan aton hin mga barangays which is not that much but again bisan lahin gamay basta at least may ada gihapon na hingadtuan. We also look into the implementation ng aton hin health diri la paran atong kababayenan but also paran aton hin mga kabataan kay when we talk about gender and development diri man la kababayenan but all the disadvantaged sector in the society. So patin aton mga LGBTQ kung may adaliwat kita yung mga kalalakin andi nga baga diri na aadaliwat ha laylayan kumbaga we also accommodate them diri man la para ha kababayenan ang gender and development. So iton LGBTQ an aton kabataan an aton mga kalagsan mga burod mga PWD. So iton liwatan aton hinging kikita. Yes, paano kopay po nga imo pa na point out paano kasi pag masaring sa gender and development God and una dayon of pinsana para sa mga babae la kaya siya man good kasi ang una nga napadus okay based sa history man good po ma'am nga kitaan asad to nga ada good sa marginalized nga sector nga grabe ang discrimination. So now so sa nga ni Ma'am Gretchen just for the information of everyone so mga medyo nasusubod ito mga kalalaki na nato dire sa kababayanan kung part ka mo sa marginalized sector nga mga kalalaki na part ka mo actually nga tanan man part sa gender and development opo. So dot reminders thank you ma'am for pointing that out anyway aton oras 30 minutes after 2 p.m. aton nagpapadayon na naton pag-restorya ingan makakaupod lagyapon naton si LGUO dito sa DILG Calbayog si Ma'am Gretchen May Corrales aton anay hatagan sa higayonan mga pipira nga mga pahibaro. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayog, DYOG 882 AM. 170,000 housing units o 55 proyektong pabahay ang itinatayo ngayon sa iba't ibang lokasyon sa Metro Manila. High-rise condominium style, disente at matibay na tahanan ito para sa libo-libong informal settler families. Bahagi pa rin ng pambansang pabahay para sa Pilipino program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa buong Pilipinas. Slowly but surely, we will be able to achieve our greatest aspirations for the nation, including the dream for a decent and affordable housing for every Filipino family. Sa bagong Pilipinas, tutuparin ng gobyerno ang disenteng bahay sa bawat pamilyang Pilipino.
Para sa mas mabilis na pagbangon ng Marawi, binuo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Presidential Advisor for Marawi Rehabilitation and Development. Tututukan nito ang Emergency Assistance for Reconstruction and Recovery of Marawi Project upang mabilis na maayos ang infrastruktura at kabuhayan ng mga tao. In Marawi, the rehabilitation and rebuilding continue under the supervision now of the Office of the President. Our focus remains on restoring energy, water, and livable communities. Sa bagong Pilipinas, walang may iwang komunidad sa nilalayo nating pag-unlad. Naglaan po tayo ng mas mataas na pondo para sa ating Medical Assistance Program. Kaya higit na mas marami pang mga Pilipino ang matutulungan nito ngayong taon. Nagbigay din ng utos ang Pangulo na dapat siguruhin natin we must continue producing world-class professionals in fields where we are known. What is this? Medicine, nursing, allied health programs. Sa ilalim ng Medical Scholarship Return Service Program, sagot ng CHED ang matrikula ng medical students hanggang sa maging ganap na doktorito. Dito sa MSRS program, malaki po kasi talaga ang tulong. Hindi na ako nag-iisip o hindi na kami namomblema tuwing enrollment na kailangang bayaran yung matrikula. Kasi automatic na wala na kaming binabayaran, magpa-process na lang kami. Tsaka meron din kaming allowance. Dahil sa bawat buhay mahalaga, ang Department of Health inumpisahan nitong nakaraang Marso ang Bukas Center. Isa itong programa para solusyonan ang mga nagsisikipang ospital lalo na sa mga probinsya sa ating bansa. Isa sa pinakamalaking Bukas Center ay ang JBLMGH Ambulatory Surgical and Multi-Specialty Center sa Santo Tomas, Pampanga. Kompleto sila sa mga kagamitan. May 2 operating room para sa mga outpatients at affordable ang mga gamot. Layunin ng DOH na sa 2028 ay makapagpatayo ng 28 primary care center na makapaglilingkod sa nasa 88 milyong mahihirap na Pilipino. Pinaiigting pa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ugnayan sa mga kalyadong bansa sa bagong Pilipinas na isa katuparan ng Philippine Security Sector Assistance Roadmap. I'm confident that our collaborative efforts will pave the way for a brighter, more prosperous future for the Indo-Pacific region. Kabilang sa napagkasunduan ang pagbibigay ng Amerika ng $500 million ng military financing na magagamit ng AFP at PCG. Mabibigyan ng access ang Pilipinas sa modernong kagamitan upang matugunan ang mga banta sa teritoryo at cyberspace. Oras natin mga karpi. 25 minutos na lang nagpapabilin antis mag alas 3 San Kulop kamapadayon paghihapon nga namamati sa atong programa Breaking Barrier. Nga natin paghihapon kaupod aton CLGOO San Calbayog City, Miss Gretchen May Corrales. So Miss Gretchen So parte san Vauci, karag natin mahibaroan, kumusta pa natin reporting dinhi sa Calbayog? Okay, in as far as Bausi is concerned, the reporting of Bausi and aton mga barangays, they are mandated to submit report nga to aton CSWD every quarter because that is mandated by the law. And on top of that, naton hin seal of good local governance in the barangay, seal of local good governance, an aton itong annual nga assessment para na aton mga local government units, usa dito iton nga criteria under social protection and sensitivity ngan aging kikitahan aton hin mga assessor kun na nagsasabitan aton hin mga barangay san irahin voucher report every quarter. So for and for 2024 for the 2024 naton nga assessment yun na pa iton nga April, so wara pa iton kami hin data. What we have right now is the 2023 nga data for the fourth quarter. So han upat ka quarter han 2023. For the first quarter, we have 70.70% nga mga barangays nga nag-submit. For the second quarter in 2023, we have 66.88%. And third quarter is 71.34%. And fourth quarter, may nakita 75.80%. This is actually below han benchmark nga ginsaset namon kay
for the local government unit nga at least man laliwat baga pumasar at least 80% ng aton barangays must submit their VAUSI reports to the CSWD. So hopefully yan na nga based han amon hin baga assessment nga last year baga so far baga may ada increase an aton submission ng aton mga barangays han ira VAUSI report. Ani ba kasi baga nahibuburong adto ha PNP nagsasubmit. So those are for specific nga mga cases, but the summary of the VAUSI cases kung may ada man na report nga VAUSI cases sa aton mga barangays should be submitted to the CSWD. So reminder natin sa ating mga barangay officials, CSWD. Submission. Po, dire sa PNP, So, kinanglan talaga nga magtagang pag-submit po sinano po, ma'am. Kasi, part inasan sa kanan SGLG po. And then also, para luwat mabuligan ang aton hin mga barangays, kay bangin may adag kita dito hin mga cases nga, manggod, when we talk about VAUSI cases, diri manggod ito na siya, dapat gin tatagad di daha barangay level under the katarungan pambarangay law. Kay exemption ito niya because that is a violation ng special law nga diri suludahan authority han aton katarungan pambarangay. So para luwat matagan hirahin bulig labi pan aton hin mga victim survivor kun baga anira anira mga cases falls under VAUSI. Maman, kada barangay po ba kinahanglan may dasiton nga barangay VAUSI desk? Yes, it is also mandated nga ang aton hin mga barangays mag-establish an irahin VAUSI desk kundiin diri man kinahanglan mag-appoint hin bag-o nga empleyado. Pwede hira magpili hin usa nga babayi nga sanggunian barangay member as their VAUSI desk officer para on top han iyahin regular nga trabaho para diri na bisan diri na these are voluntary nga mga positions on top han iyahin regular nga trabaho as sanggunian barangay member. Usually an aton hin chairman han women family amo ito nan aton liwat gintatagan hin additional nga responsibility, but for barangays nga may adaduro daw nga pundo they can appoint other individuals nga maging VAUSI desk officer. Pero for those nga medyo limitado ang irahin pundo, pwede nala ang irahin SB members nga chairman ay dapat babayi. Dapat babayi. So aton mga barangays dida nga medyo di rin nakikita naton barangay VAUSI desk kasi siya man good po ini po di rin naton ma-deny po that sa reality may dago di ba nga mga barangays nga bagan waray sansana po nga VAUSI desk or may dagad pero danay waray nagmamano dito waray tawa nga nagbabantay pa so para ito is public service man good po ito so para damo kasi cases di ba nga abuse within the family la and sometimes nakukurian pag naro bulig because waray dito tao. So siguro siya nalito naton pag-remind sa aton mga barangay officials nga the role kinahanglan nga talaga nga isa puso at isa isip nga direla for the roles but para makabulig talaga that is the essence of governance man good po Yes. So balik po kita po sa governance nga sa side po so sa nga importante po nga papel sa governance is ito nga decision making po so importante talaga ito especially nga you are handling po different barangays, different people in different situations. So pakiano ko po ma'am sa imo ba situation in your 21 years sa pag-govern sa mga barangays LGUs have there been a situation nga kundiin nagkahimo ka san bagan very difficult decision nga naka-apekto sa large number of people and how did you overcome that and sana nga medyo makuri siya nga desisyon damuan nagdidiri damuan adto sa bagan alanganin doesn't like your decision, so how did you overcome that? Mostly during the pandemic period ito talaga because bago ang pandemic and everyone was caught unaware and we have to instill policies sa aton hin mga local government unit para diri magdamo ang cases sa aton hin COVID-19. So
amo adto ang mga there were those were one of the, actually diri la ako, because the department being among the lead agencies in the implementation of para ma-prevent and pagpalurabhan COVID-19, we had to impose strictly the implementation an aton hadtuhin distancing, and eventually gihapon up to the point adto nga ningan aton hin mga an mga nangunguli mo adto hira paano an an mga guidelines para han aton hin mga nangunguli nga ikakain hira, and of course adtong physical distancing and likes, and eventually an aton hin an vaccination. Amo adto an amonghan pinakamakuri kay an kahitaas an vaccine hesitancyhan aton hin mga tawo. So we had to impose talaga an policy han aton hin local government unit nga adto no vaccine no entry policy, kay diri naton ma-attain an herd immunity kun diri nga tanan mag number of percentage an aton hin population mag papabakuna. And how did we do this? We have conducted several dialogues han aton iba-ibang members han sa community, like for example an aton business sector, an aton hin mga barangay officials, an aton hin SK officials, everybody in the community, and also an aton hin health sector nga pagpaintindiha ira, because we cannot do this alone. It was very difficult kay tungod manggod may adahin mga personal nga mga beliefs an iba nga mga tao, and then nakahadlok hira kung anon may tatabuhay ira after nira mabakunahan. So far 5 years from nabakunahan, baga okay pa man kita nga mga nagkabakunahan, but then it was really a struggle for us kung paano namon ipapaintindihan aton hin mga tao an paano ano ang magiging resulta kung diri ka mo magpabakuna. And that's how we did it. Of course, initially we have to gather the support an aton mga local government officials, and then an aton hin mga local government offices gihapon, an aton hin local offices. Tapos nga the CDRRMO, Doc Sandro hato der Doc Sylvia, an aton hin local chief executive that time, then late Mayor Diego Rivera, an irahin support han pag-implement han aton hin vaccination. Iton talaga an usaliwat nga nagkabulig para magkamay-adahin maupay nga implementation ng vaccination din sa Calbayog City. Yeah, so it really boils down po nga mag-cooperate on communication, diba? Yes. And cooperation. Kasi I remember pa talaga, akong share. Sa talaga nga time sa COVID, not only nga daw hesitancy, but there is also a lot of people nga di rin natuod sa nga may adasan COVID. So that is why also may adasan hesitancy sa pagpabakuna kay nasarang-sarang. But di man ungodan COVID. Bagal ako san normal ako nga haramuhom. Flu daw. Good for them, but really COVID-19 is very real, and damo an mga nagkamatay because of the pandemic. In fact, HDILG, even an amonhin then Secretary Anyo was among natamaan sobra-sobrahan pandemic. So saring pangan niya, almost siya yung I'm not sure of the total number of DILG employees who had died due to COVID, but in sering panganin niya, he was almost one of the DILG employees nga almost nga nag-perish because of the pandemic. Hope a good thing na napulong adto hi Secretary Anyo han ikaduha niya. Actually nakaduha hiya kasakitan COVID, and the second one was the most nga nakurian talaga hiya. So, kadyo kita mamanusan sharing sa best practices sa iba naman ng LGUs. Tingin niyo po ba, nanon best practices sa ibang LGU nga maupay igpatuman natin dili sa Calbayog?
in terms of the implementation of God plan, gender and development, usa siguro nga maupay an pagbutang talagahan separate nga gender and development office, not just nga under hiyahan CSWD or the City Mayor's office, kay nakakamay-adahin tutok good on the implementation of the gender and development program, kay we understand nga and CSWD almost tanan nga irahin mga projects talaga suludan gender and development. However, diri siya natututukan tungod kay na iaapihiyahan regular nga mga trabahohan CSWD. So iton kuntaan usahiton an magkamay-ada talagahan separate nga office han gender and development nga nakikita didto nga natututukan kung ano an nasusunod ba an implementation han God plan and budget, and of course nagagather gihapon an mga data kung ano ang mga accomplishment report han aton mga local government units, especially an aton hing mga lead agencies in the implementation of the God plan and budget. Iton po danay kasi na-overlook ya. So iton an usa nga maupay nga these are not actually bago, because this is mandated in fact an aton mga local government units to implement or to institute a separate God office nga mag-oversee ang implementation ng God plan and budget. Yes, mas mapay kasi talaga kung may focus good sa na kasi kung may nakaseparate bagan diri na miskan na nila may sa rasan era kalugaringan ng mga roles may plano talagaan linear focus and kumbagaan pagpatuman sa mga projects. Anyway, aton oras 48 minutos sa naglabay sa 2:00. Mabalik kita ngan aton pagpapadayon naton pag-restoryahay sa Breaking Barrier adi anay mga pipira nga mga pahinumdom. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Kalbayo, DYOG 882 AM. Ramdam na rin sa buong Davao Region ang pambansang pabahay para sa Pilipino program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Noong nakaraang taon, sunod-sunod na sinimulan ang konstruksyon ng mga pabahay sa 4 na magkakaibang lokasyon. Higit 13,000 housing units ang ipatatayo dito. Una nang naibahagi ang 400 housing units sa Peopleville sa Calinan, Davao City. Isa po sa mga binibigyan nating prioridad ang magbigyan ng solusyon ang napakatinding kakulangan ng pabahay dito sa buong Pilipinas. Sa bagong Pilipinas, 1 milyong pabahay kada taon, yan ang ating solusyon. Ang pangarap na magkaroon ng mas mahaba at malusog na buhay. Isang malaking hamon para sa mga limitadong access sa serbisyong medikal. Ngunit dahil sa buong pusong pagmamahal ni Pangulong Bongbong Marcos at unang ginang Liza Araneta Marcos, maisa sa katuparan na ang pangarap ng bawat Pilipino sa bawat sulok ng bansa, ang magkaroon ng malusog na kasalukuyan at kinabukasan. Ang Lab for All o libreng laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat ay nakapagbigay na ng libreng serbisyong medikal sa mahigit 35 komunidad mula nang ito ay ilunsad noong Mayo 2023. Sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, hatid din ng Lab for All ang scholarships at iba pang suporta sa kabuhayan para sa mga Pilipino. Bawat buhay. Pinalakas pa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang TICAS Convergence Program mula 2023 hanggang 2024. 7 bilyong piso ang ibinuho sa pagpapabuti ng mga pasilidad ng militar sa iba't ibang bahagi ng bansa at pagpapatayo ng bagong military hospital at quarters. We look to the AFP as defenders of our nation, soldiers who serve not for glory but for the enduring promise of a better nation. Sa bagong Pilipinas, prioridad ang kapakanan ng mga bayaning sundalo ng bayan. Dahil sa nalalapit na pagtatayo ng Candon Airport at ang mga pinahusay na kalsada sa Ilocos Sur, ang biyahe ng bus patungong Sagada na abot hanggang 12 oras ay maaring maging 3 oras na lamang. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments
such as road improvements for easier access to tourism spots. Madali at ligtas na biyahe para sa mga turista. Magandang kabuhayan para sa mga lokal na mamamayan sa bagong Pilipinas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Isinusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paggamit ng electric vehicle sa buong bansa. Sa kanyang direktiba, 10% ng mga sasakyan ng gobyerno ang papalitan ng electric vehicle. Nagdagdag din ng 384 electric PUVs. Ipinarehistro ang 7,515 electric vehicles at nagpatayo ng 563 charging stations. Every step that we make towards sustainable energy development is an investment in a brighter, healthier future for our children, for our country. Sa bagong Pilipinas, magkasabay ang kalikasan ng kaunlaran sa itinataguyod at pinangangalagaan. Oras natin mga karpi, 8 minutos na nila nagpapabilin antis magalas stress San Kulob. Yes, ngan sa pagpadayon sa aton pag-erestorya, ayan aton makakaupod lagi hapon nga natin makakahampang aton CLGOO sa DILG Calbayog, Ma'am Gretchen May Corrales. So, sa pagpadayon sa aton pag-erestorya pa yan na po kasi tomorrow opening salvo na. So magtitikak na po ang election po So pwede po kita sa mga challenges nga ginatubang sa mga kababayan nga who are running sa public office. So napapansin man good natin sa election public office medyo dire pa good nga damo and population sa aton mga officials who are running. So sa Senado nga ni si pepera la sera nga mga kababayan So ano naman mga challenges sa mga kababayan po who are running sa public office and how po can we address ano nga issues para maka-create kita sa mas inclusive nga political environment. So far dinhi Calbayog City ako nakikita talaga in general, not just in Calbayog City, and of course an aton pahin the usual nga patriarchal society sanglit kaurugan nga atonhin mga nangungulo puro sa mga kalalakinan, and not to discredit lot an atonhin mga kalalakinan, but in as far as the history of Calbayog is concerned, wala pakitahin babae nga naging mayor han Calbayog City. So may adakitahin mga sanggunan sangguniang panglungsod members nga mga kababayanan ang aton mga punong barangays nga mga kababayanan pero again as the highest local official din ni Calbayog waray pa waray pakitahin mga kababayanan kung paano naton iton siguro kung paano ito ma-overcome, that would go back an atonhin society gihapon an atonhin mga kababayan, empower naton an atonhin mga kababayan ang bumulig liwat hera in terms of governance. When we look at the statistics sa aton mga local officials di Calbayog City for going to the barangay out of 157 barangays, we have 49 nga babae nga punong barangays. Han aton liwathin mga sanggunian barangay members, may da kita 435 nga sanggunian barangay members nga babae, may da kita 670 nga lalaki. So medyo mas damo ang lalaki nagawas gihapon. An aton mga barangay secretaries, may da kita 115 tapos 42 lang ang lalaki. So pag barangay secretary, damo ang babae. This goes back po sa mga sa pag-eskwela pala pag secretary nga niyan puros babae. Pero ang treasurer gihapon damo gihapon ang babae nga treasurer, barangay treasurer 129, 28 lang lalaki. Pero han aton mga SK chairpersons, may ra kita mas damuan aton babae nga SK chairpersons. We have 80 SK chairpersons, 77 lang lalaki. So an aton naman hin SK members damo an babae gihapon 484 la by one la so kung nakita kita hininga trend whereas di naman aton city level aton hin sanggunian panglungsod member equal hera 8 nga lalaki 8 nga unom nga lalaki 6 nga babae han aton liga president babae an aton SK
Federation President lalaki. So these are ex-officio members nga nalingkodan naton sanggunian. So equal hiya. Siguro makikita naton ha trend. Yan na an aton hin mga kabataan mas aware na an aton hin mga kababayan han irahin role sa society labi pa an good governance. If you notice didi an trend nga mas damo na an babayi. So hopefully we're looking into the empowerment. Talaga nakikita naman gud natin ang empowerment. Sana magduro-diretso ini nga trend para eventually makita liwat naton nga may manhin an aton mga kababayan are also capable of leading han aton hin mga local government units. I just don't have the number of local chief executive in the province of Samar. Andin hila Calbayog City an ako nakikita. So hopefully an aton hin mga kababayan andin Calbayog City would really rise to the challenge nga pamunuan an aton hin syudad. Eventually looking into the future nga para magkamay-ada liwat kitahin mas inclusive nga governance nga may ada talagahin pagkitahan kamutangan han aton hin kababayan anan iba pa nga mga marginalized sector sa society. So since ma'am mo rin nakita oras na like a parting message nila po, words of encouragement sa aton mga women nga karag sumulod sa public service. Okay. So parang atohan aton hin mga kababayan nga may adahin kasing-kasing paghatag hin maupay nga serbisyon aton hin pangobyernuhan diri man gini-require nga hataasan aton hin inadman. At least malakitahin pag-ugop nga doon aton mga local government units, labi pa an pagkitahan katungod han aton hin mga kababayanan, diri lan atong kababayanan, actually pati gihapon an aton hin mga marginalized sectors. We look into the resilience an aton hin mga kababayanan, kundi ito nga irahin resilience, forge an irahin ginagian, and with that strength born from their personal struggles, mas nakikita naton nga mas inclusive ngan mas holistic an pagkita ngan han pag-implementar han mga proyekto ngan mga programa nga ginpapamunuan han aton hin mga kababayan. So suportahan naton an aton hin mga ikasi kababayan nga may ada maupay nga track record han pag-implement han maupay nga pangobyernuhan, and also gihapon let us champion an aton hin mga kababayan nga maging equal partner in the implementation ngan han pagpaduso han aton hin pangobyernuhan pati aton hin regular nga mga trabaho kay dirila nga didahan aton hin trabahoon as members of as government officials, government employee, pati gihapon han aton hin daily nga mga ginihimo didaha habalay, nga tagan man gihapon hin pagtagad, ngan tagan gihapon hin importansya an boses an kababayan didahan nga tanan nga mga desisyon nga ginihimo ha aton pamilya. Yes, that is true. Talang gud naton boses sa sirang panganin ni Ma'am Gretchen, equal partner. So diri man nga ginpapaduson naton nga ma-empower ang kababayan, it doesn't mean nga ito-topple over na ang mga kalalaki na equal partnership. So burublig kita nga tanan mababatian ang boses ang kakalalakin mababatian liwat ang boses ang kababayan ngan beno nga din nagtatapos an aton Women's Month special sa naton programa Breaking Barriers. So hinaoton tahan sa aton mga listeners nga na-inspire kamo sa mga magkadrodilain nga istorya sa naton mga remarkable women dede sa summer ngan nga tanan kita maging pareha sa era very empowered and proactive ngan talaga nga aton makita an aton kusog nga as mga kababayan. Again, damang salamat Ma'am Gretchen Corrales, and sa ngaran sa aton acting station manager Hinaro Navalon, ako niyo nakaupod God Warrior Charmaine Perito, nga ako niyo nakaupod God Warrior Suzette, ngan kaupod liwat naton at mga God Warriors, so Master Control sa Charmaine Perito, ngan si Engineer Francis Morny Balvez.
Ngan ini otro an aton paborito nga programa nga nagduduso sa gender inclusivity sa sosyedad ini an Breaking Barrier. News and current affairs. Top stories of the day.